Hello sa inyong lahat. So ngayon, gagawa tayo ng baked leche flan. So ito yung mga ingredients na kailangan natin. 1/2 cup granulated sugar o yung white sugar. 5 whole eggs. 1 can condensed milk. 1 can evaporated milk. And 1/2 tablespoon of vanilla extract. So, simulan na natin. So, yung first step is gagawa tayo ng arnibal or caramelized sugar. So, sa isang pot, ilalagay nyo lang yung granulated sugar with the 1/4 tablespoon of water. So, haluin nyo lang siya. So, aantayin nyo na lang siya na matunaw. So, ayan. Pag nakita nyo na siya na nag-color brown na, pwede nyo siyang haluin. And, hihinaan nyo yung heat into low-medium heat. Para hindi siya agad masunog. So, aantayin lang natin siya na mag-brown. So, ito na yung ating caramelized sugar. Pwede nyo siyang halu-haluin para ma-check nyo kung meron pa bang buo-buong sugar. So, may konti pa. So, mag-aantay pa tayo ng ilang minutes. So, niluto ko siya sa non-sticky pan para pag tinransfer ko siya sa molde is hindi siya ganun kahirap and hindi siya dumikit. So, ayan na. So, okay na siya. So, ita-transfer na natin siya sa... Okay. So, yung caramelized sugar natin, ita-transfer na natin siya sa molde. So, bale, ito yung gamit kong mold. Ito yung meatloaf pan or yung bread pan. So, since wala akong available na leche flan na molde, so ito yung ginamit ko. So, ita-transfer na natin siya dito. Yung caramelized sugar. Init pa siya. So, ayan. So, pag na-transfer na natin, iset aside muna natin siya. So, ito. So, sa isang mixing bowl, ilalagay natin yung 5 whole eggs and then ibibit lang natin siya. So, kung meron kayong mixer, pwede nyo siyang gamitin. So, ngayon, ibibit lang natin siya. So, ayan. Then, next, ilalagay na natin yung evaporated milk. And yung condensed milk. And then vanilla extract.
i-mix lang natin siya. So, pagka-mix na natin lahat ng ingredients, so ilalagay na natin siya dun sa mold na merong caramelized sugar. So, bago natin siya ilagay, sasalain muna natin siya. So, ang gamit ko dito is itong kitchen na salaan. So, ayan. Ilalagay lang natin siya sa mainit na tubig. So, ayan na siya. I-preheat nyo lang yung oven nyo by 350 Fahrenheit and i-bake nyo siya for about 1 hour since bread pan yung ginamit ko. So, medyo makapal siya. So, guys, ito na yung ating baked leche flan. So, ayan siya. Wow. Thank you for watching.